Ayan, mystery box baka mo. Ayan, Lazada. Ako nang nag-adjust. Dahil walang box yung nilagay nyo. Ako na gumawa. So, Thank you. Love each and every one of you. hi, what's up? So, ang gagawin natin ngayon ay yung talaga ko lang napapanood sa YouTube na ginagawa ng marami. So, unboxing mystery box sa Lazada. Yan. So, umorder ako sa Lazada ng 199 mystery box. So, ang maaring naman niya ay mga gadget accessories. So, buksan natin, tignan natin kung ano yung mga laman. Ayan, so last Sunday, nag-order ako sa Lazada ng 199 na mystery box nila. Na ang maaaring maging laman o item ng mystery box ay mga gadget accessories. Yan. So, Sunday ko in-order and then kanina ko nakuha. Ayan, so, bukas na. So, tignan natin kung ano yung mga laman. So, first item ay plastic. Actually, dito binalot. Ito yung may mga tumutulog-tulog. Actually, magagamit. Kasi, parang ito yung gusto kong gawin sa Lazada ngayon. Gusto kong tirisin. Dahil sa kanilang mystery box. Okay? So, ito na talaga. First item ay yan. Watch. So, medyo hindi ko siya maintindihan. Pero pag clinic mo, doon lalabas yung ilaw. So, pero hindi ko alam kung gusto ko suotin. Kasi, hindi ko alam kung safe pa to. Baka ito yung mga klase ng watch na pag sinuot ay sumasabog. Yan. So, comment na lang kung gusto nyo na sa inyo na lang to. Okay? And second item ay tcharan! Saan na to? Hindi, actually, hindi itong second item. Second item ay ayan. Yan, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Pagbukas mo ng plastic, kitang-kita mo agad kung ano yung laman, di ba? Walang katril-tril. So, ito ay wireless speaker. Yan. So, kasama nito yung cord. Ito siguro yung dapat mong gamitin para sa wireless speaker. Lalo na pag charge. So, ito yung naman. Yan. Color black siya. So, hindi ko alam kung magkano yung presyo nito. So, kung alam nyo kung magkano yung presyo nito sa actual market, so comment na lang. Ayan. So, yun lang. So, actually, yun yung medyo nakaka-disappoint. 199 mystery box pero nag-expect ako na medyo mga 4 or 5 yung items na makukuha ko. So, nagulat ako na 2 items lang. So, hindi ko alam kung magkano yung mga presyo nito. So, comment na lang kung alam nyo kung magkano yung presyo nitong wireless speaker at itong hindi ko maintindihan na watch. Okay? So, pero sa tingin ko, wala siya sa 199. Yan. So, una, nakakaloka Lazada. So, 4 na punto lang sa ginawa natin vlog na unboxing mystery box ng Lazada. Una, nagulat ako na hindi naka-box. Yan. So, pag open mo ng plastic, kitang-kita mo kagad kung ano yung item na laman. So, sa mga napapanood ko sa YouTube, makikita mo na may box talaga na nakalagay na Lazada. So, nandun yung mystery. So, nandun yung thrill kasi talagang hindi mo alam kung ano yung nasa loob ng box. So, parang sa nakuha ko, parang wala yun kasi hindi siya naka-box. So, pag open mo ng plastic, kitang-kita mo kagad kung ano yung item. Pangalawa, medyo disappointed lang ako sa
laman. So, hindi ko naman na-expect na kailangan yung susobra dun sa 199. Kasi 199 lang naman yung trinay ko. So, pero siguro na-expect lang ako na mas nasa 4 or 5 items yung mga ko. Kahit na mga maliliit na mga gadget accessory items lang. And then, pangatlo, so, trinay ko lang naman siya kasi natutuwa lang ako sa mga napapanood ko sa YouTube. So, gusto ko din siyang maranasan. So, although may mga nagsasabi na scam, so, isa siyang parang isang kumbaga panibagong scam siya. Kaya ang trinay ko na lang muna ay yung 199 lang muna. Although, pag tinignan mo yung Lazada, marami ka din makikita na mga 500, 1,000, 1,500 na presyo ng mystery box. So, pero para hindi tayo masyadong ma-disappoint dahil unang-unang beses natin ito-try. So, yung 199 lang muna yung trinay ko. So, I think okay naman siya sa 199. Though, yun nga, mas nag-expect lang ako na nasa 4, 5, 6 items sana. Okay, para mas marami tayong ina-unbox dun sa mystery box. And then, pang-apat, panghuli, sa Lazada yung trinay ko. So, ngayon parang gusto kong itry. Ano naman yung mystery box nung Shopee. So, saan kaya ako baka mas matuwa ako doon sa laman ng mga items ng mystery box ng Shopee. So, what do you think? So, comment yung reaction ninyo kung sa tingin nyo dapat ko bang itry yung mystery box ng Shopee din. Okay? Bye!